H -H. Pilipinas ang oras po 36 na minuto na makalipas ang ikaan ng gabi. Ito na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga bayo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang kumpanyera ng bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina. Dos kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, Bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanyeras! Dos Kumpanyeras! Magandang gabi Pilipinas, ito pa ang programa ang Dos Kumpanyeras at ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Dos Kumpanyeras! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ikalima sa buwan ng Setyembre 2023. Kumusta po kayo? Kumusta po ang panahon sa inyong lugar? Umuulan pa ba kanina no? Nang papasok ako eh, medyo umuulan na dito sa area namin mula para para <laughs> Hanggang dito sa Pasay ay umuulan po. Medyo mahina lang or uh, sa Samarinda kaya tawag doon ay tasik-tasik laang. Ay ambon-ambon lang no. Pero kumusta po ba? ang uh, lagay ng panahon sa inyong lugar. Ayan, so mangungumusta po tayo sa pag-asa for a while. Pagkatapos ay didiretso tayo sa ating talakayan dahil nga po maganda rin ang na nalalaman natin ano ang uh, ating uh, lug, uh, ang ating lagay ng panahon para naman napapaghandaan po natin. Dos kumpanyeras. So paalala pa rin po ano sa ating mga kababayan na nasa mga landslide landslide-prone areas o kaya naman ay sa mga flood-prone areas. Kapag ka po may abiso, ang ating mga local government officials ay make sure po na kayo ay uh, tumatalima or sumusunod po sa ating sa advisory ng ating mga local government officials para na din po makaiwas po tayo sa mga sakuna or sa mga panganib na dulot ng landslide or ng mga pagbaha. So yun lang po, ano? So be alert, at uh, of course makinig sa ating mga local government officials dos pero bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan sa ating talakayan proper makakasama po natin para malaman ang uh, lagay ng panahon mula kay uh, Sir Obet Badrina ng Pag-asa Sir Obet magandang gabi po sa inyo Magandang gabi po sa lahat ng mga tagapakinig natin. Magandang gabi rin po sa inyo. At ngayon nga, patuloy ang pagmamonitor natin sa Bagyong Ineng. Nahuling namataan may kitsang libong kilometro silangan ng Extreme Northern Luzon. Ito ay may taglay na hangin na nasa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbukso na nasa 55 kilometers per hour. Ang kasalukuyang pagkilusan nito ay pahilagang silangan sa bilis naman na 20 kilometers per hour. Wala tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal. Inaasahan din natin na by tomorrow tomorrow afternoon, ito'y nasa labas na ng uh, Philippine Area of Responsibility. Habagat pa rin ang magdadala ng pagulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na sa may Pangasinan, Sambales at Bataan. Habang sa kamay nila, ah, na bahagi ng Luzon, mga maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pagulan, pagkilat, pagkulog naman, ang mararanasan, thunderstorm and rain shower sa manho na mga pulupulo ang maring maranasan sa Visayas at sa Mindanao. So, sa ngayon na nakataas ang ating uh, yellow heavy rainfall warning sa Zambales at Bataan as of 5 p.m., uh -huh. makaranas pa rin ngayon ng malalakas ang mga pagulan, ang mga lalawigan ng Bataan at Zambales hanggang sa susunod na tatlong oras. Kaya iba yung pag-iingat to, lalo na dun sa mga madaling bahay na lugar. So at sir, Abet, sa laging, yes po, sir Abet, wala pong problemang pumalaot ngayon? Uh, meron po, no? hindi po mainam na pumalaot sa mga nasa kanlurang bahagi ng Luzon, mm -hmm. yung area ho ng uh, Ilocos Region, yung baybayin ho ng Central Luzon sa western side at dito rin ho sa may bahagi ng uh, Oriental Mindoro. Mm -hmm. Maalo kasi yung karagatan, may nakataas pa rin ho tayo na gale warning kaya delikado pa rin maglayag yung mga maliliit sa sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa bahaging ito ng ating bansa. Mm -hmm. Okay, thank you very much, Sir Abet Badrina ng Pag-asa. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Dos Kumpanyeras. Ayan po, ah, narinig ninyo yung mga papalaot dyan, yung mga kababayan natin, na lalo na yung mga tagapakinig sa at natin, ano, na mga mangingisda, ano, tumalima po tayo sa advisory ng Pag-asa at uh, siyempre, una po dapat ang ating kalikasan. Dos kumpanyeras. Anyway, ngayong gabi po ano, tatalakay natin ang mga karapatan ng mga contractual employees. Kayo po kayo po ba, mga tagapakinig natin, ano po ba ang status ninyo? Yan. Marami sa atin ano, mga pinag-ugatan na, sabi nga nila, eh, dapat magre-retire na ako eh. pero hindi pa po ako kontra, hindi pa po ako regular na empleyado, no? Ako po eh sabi po sa amin ng HR, eh, wala po, hindi pa po kami regular at contractual pa din po. Bagaman at uh, uh, 30 years in service na po kami, no? Karamihan nang, nang gaga ng yayari ito sa mga nasa JO sa gobyerno. <laughs> Sinasabi nga nila ay pinaka, no? Pinaka maraming mga contractual at nag endo ay ang nasa gobyerno. Dahil especially yung mga ano, na Wala naman kasing item yung iba diyan, mga naka job order, job contract lang o kaya ay ano bang tawag doon sa mga iba pa? na nagtatrabaho sa gobyerno, no? Ibang usapin yung mga tatakbo sa SK, tatakbo sa barangay, ha? Yeah. Pero, no, sa mga pribadong kumpanya o pribadong sektor, marami po ang aka inaakala, no, naka 30 years in service na inaakala, hindi ako na issuehan ng kontrata, wala akong papeles and therefore Hanggang ngayon, ako po ay contractual employee. Totoo ba ito? Dos kumpanyeras. Actually, ano, hindi po ang mga term po terms, terminologies na ginagamit po sa ating bata, sa ating labor code, hindi naman talaga contractual employee. Meron lang, kung, kung, tutuusin, mga temporary na mga employment po ito na maaari na may pagkakataon na uh, nagiging regular na employment. No? Sa mga sa ating pong labor code, meron tayong tinatawag na project employee o kaya mga casual yung probationary and yung mga seasonal at saka yung fixed term employees ito pang mga ito no entails no na hindi sila mga regular at although may pagkakataon na nagiging eventually nagiging regular na empleyado ang mga ito especially kapag kayong mga probationary employees na umaabot ng anim na buwan 2 kumpaniyas ito po ay mga empleyado na hindi nabibigyan ng regular na status yung iba dito, no? Kapag ka project employees, kapag ka tapos na po ang proyekto, eh ibig sabihin hindi na kailangan na magkaron uh, magkaroon pa ng due process, no? Na compliance, anong ibig sabihin? Ay ah, hearing pa or whatever. Wala na pong ganoon dahil natapos na ang kanyang kontrata kasi meron naman pong specific na stipulation sa kontrata na pagkatapos nitong project na ito tapos na ang ating employer employee relationship yan yan po ang uh, ibig sabihin kapag project employees Tapos ang proyekto tapos ang employment therefore ang project employee wala na din no separated na din sa trabaho meron namang tinatawag na mga seasonal workers for uh, certain seasons lang kapag ka po magpapas ko magpapas ko na naman nakikita na nakikita na naman natin si Jose Marichan, eh kapag ko magpapasko ang mga malls, mga shopping centers eh nagahire ng mas maraming mga empleyado dahil nga po marami ang namimili. O kaya naman may mga season sa park, na, no? For example sa uh, kung ano man, so, uh, amusement parks, 'no? Kapag ka summer season o kaya naman ay eh, kapag ka panahon ng bakasyon eh, ang atin pong mga parks ay eh, nagie-employ ng mas maraming mga park attendants, no? Sila po yung mga seasonal workers. O kaya naman panahon ng anihan, no? Yung panahon ng anihan, kukuha ng dagdag trabahador para mag-ani ng kung ano mang produkto. O kaya panahon ng taniman, kukuha ng dagdag na trabahador para po mag tumulong sa pagtatanim ng for example palay. So, yan po yung mga tinatawag na seasonal workers or seasonal employees. Dos kumpanyeras. Kasama na din dyan yung mga sa resort, ano, kapag kaya sa mga resort na may restaurants, kapag ka mas maraming tao, especially during break, eh nag engage ng mas maraming workers or servers. Sila po yung mga seasonal workers. May tinatawag naman po sa bata, sa labor code, ng mga casual. Ito po yung mga empleyado na hindi naman uh, necessary and desirable. Ano? Hindi po yung direktang kung ano yung negosyo ng kanyang pinapasukan. Ibig sabihin yung trabaho niya, incidental lang doon sa, for example, incidental lang doon sa negosyo ng kanyang kumpanya. Boss Kumpani Geras. Ayan, halimbawa na lang po dito, dito sa amin. For example, in a broadcast uh, network, in you know, a uh, sa amin pong estasyon from time to time eh ano yun, may kailangan halimbawa na ayusin no na hindi naman konektado sa news writing pagbabalita ay oh, mga casual no kapag natapos na din eh wala na natapos na yung kung anong ginagawa no for example magfa lang ng mga ano ba mga magpa lang ng mga kung ano mang uh, uh, for example in the library po no pa yon mag-fall -mag under sa casual employment. Pero ang sinasabi po ng batas, hindi po dapat na lumalagpas sa labing dalawang buwan kapag ka casual employment. Dos kumpanyeras. ayun At meron din po tayong tinatawag na fixed term workers. Meron pong specific na duration ang employment. Ito ay usually uh, uh, kumbaga irregular yung posisyon. may item pero halimbawa nag-leave ng anak eh, walang papalit sa kanya. So, somebody has to assume the responsibilities ng taong nag-leave. Kaya nga po, ito yung mga tinatawag na reliever. Yan, halimbawa, si Boy Kulot. <laughs> si Boy Kulot, halimbawa, ay nag-file ng leave. Uh, Nag-study abroad. Abay, social, uh, Nag-study abroad si Boy Kulot. Well, wala naman siyang intention na mag-resign. Pupunta lang siya, uh, babalik siya dito pagkatapos ng kanyang employment. Halimbawa, let's say, training. Kailangan ng hahalili sa kanya. E eh, instead na kumuha na ay mag mag overtime render ng overtime work ang kanyang mga kasamahan kukuha ng reliever kung meron available at yun ang maggagawa ng trabaho niya in the meantime ito po yung mga fixed tinatawag na fixed term workers or halimbawa ng fixed term workers dos kumpaniera. eh ang tanong ano nga ba ang mga benepisyo or mga karapatan ng mga contractual employees. Kapag sinabi pong contractor, ito 'yung mga temporary employees sa, No? So, ito po 'yung kumbaga more or less sila po 'yung bumubuo ng mga temporary workers at ano nga ba ang karapatan nila? Entitled ba sila sa minimum wage law or uh ibig sabihin, eh, sakop pa sila, sinasaklaw ba sila ng minimum wage? Entitled ba sila sa 13th month pay? Qualified pa sila sa service incentive leave? At meron ba silang mga benepisyo na iba pa na dapat na matanggap? At kung sa kasakali, ma-terminate ang kanilang employment, no? Sila ba entitled sa separation pay, danyos per wish or whatever? Yan po ang sasagutin natin sa ating talakayan today. Dos kaya naman, if you have questions, 0919-282-6485. din sa ating pang mga social media platforms, ang ating pong DZRH Dos Compañeras. Gayun din, ang ating DZRH News Facebook Live Facebook page at ang ating DZRH News Television Facebook Live. Dos Compañeras. Sisikapin ko pong masagot ang inyong mga questions. Magandang gabi muna sa ating mga tagapakinig tonight. Lalo, lalo na yung mga nasa YouTube. Si Aunt May nakikinig, nanonood sa atin dyan sa Hong Kong. Gayun din, si uh, Gael. Si Gael ay nasa Hong Kong din. Si Gael sabi niya, swerte yung OC, yung employer, mga generous. Totoo ba yun? No, hindi ko pa, uh, well, ilan pa lang ang nagiging employers ko, no? Simula nang nagtrabaho ako. eh Dito ako pinakamatagal. Ayan. And uh, of course, uh, hindi pa ako nagiging abogado. Nandito na ako eh. Magandang gabi rin po kay Tita Ami Miraflor Garcia kay Kenneth Arevalo, din Carlos dun sa Fairbanks, as Alaska, si Justin Benaflor, na imbag arabi imam Grace Recta, and Valentino Milena Poncha, Irene Almodovar, dyan sa may, uh, ano ba yun, Angon Rizal, ganyan din sabi niya, oh makinig, mga masisipag na manggagawang Pinoy, sabi ni Kenneth Arevalo. Si um, Eduardo Narvaez sa, Edward sa ano, Atlanta, Georgia, USA, Ganyan din, Ma'am Roxanne sa Aleli Bernabe Coronel. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am. Moonbits and Rico Manalo, kababayan ko ito. Nanuno siya sa atin dyan sa Switzerland. Kumusta na kayo? Valentino Poncha, and uh, yes, all of light po ako ngayon. Tarandal Mundo and of course, ang birthday boy Chef Tata uh, -ta Del Mundo and uh, Zian Romel Rada. Magandang gabi po sa inyo. Of course, sa magkukomersyal po muna kami sa atin pong pagbabalik ang atin pong talakayan patungkol sa ating topic tonight. Dos Kumpanyeras Nakakasama pa rin po ninyo ang nagsasolong panyera ng bayan. Dos Kumpanyeras po, minus attorney cam. Dos Dos Kumpanyeras ito namang si Pars kung kailan ako mainom ng kape. <laughs> anyway, nagbabalik pa ang programang Dos kumpanya, Minus Attorney Cam. Ako po si Attorney Rina Seco. At tinatalakay po natin ngayon. Tonight, ang mga karapatan ng mga contractual workers or contractual employees. Unang-una, sa tanong na sila ba ay sinasaklaw ng minimum wage? No? Of course, pinasaklaw po sila ng minimum wage law. Wala pong kinikilala ang batas, no? Patungkol sa wala pong distinction ng batas, no? Pagdating uh, sa swelduhan, no? Unless of course, no? Meron kayo po ay nandun sa uh, kumbaga ay nag employ nasa service or retail sector po kayo na nag employ ng less than Uh, 15 kasi meron pong distinction ng batas no lalong-lalo lalo na yung most recent na minimum wage na ano issue ones no ng uh, national ano bang tawag doon? wage and productivity board yon so yun po yun dos pangalawa entitled din po kayo sa 13th month pay no kapag ka po kayo ay nagtrabaho umabot ng isang buwan, no? E, eh, entitled po kayo sa 13th month pay come this uh, December. At ito po ay dapat na binabayaran bago pa magano, bago mag December 20 on or before the 24th of December of the year, no? So, ibig kong sabihin, eh malapit na naman ang December. Yung iba ay hinahati, yung kalahati binibigay ng June or July, pagkatapos sa December ibibigay. Pero iba pong usapin yung ano ha bonus, no? Yung bonus po ay hindi po yung demandable unless, no? Ito po ay nag-ripen na into a company practice na ibig sabihin hindi na po ito maaring basta-basta tanggalin ng employer. Now, yung SILA depende po, no? Kapag ka lumagpas na ng isang taon ang sinasabi po ng batas, aba ay dapat entitled ka sa 5 days na service incentive leave. And of course, kung meron pa pong ibang mga benepisyo sa ilalim ng company manual or company policy o kaya naman ay na stipulated ito sa inyong kontrata, ay eh dapat pong matanggap ninyo ito. Dos kumpanyeras! Eh ang tanong ngayon, ang mga temporary workers po ba pwedeng tanggalin sa ibang paraan? No? Alimbawa, eh, hindi pa nag end yung kanilang kontrata, pwede bang tanggalin? No? sila po ay nag enjoy din ng limited na security of tenure. Bakit limited? Habang sa oras, halimbawa for fixed term workers or project employees, no? eh, hindi po sila dapat natanggalin hanggat hindi natatapos ang kanilang kontrata or kanilang arrangement. But, no, kung nagkaroon po ng violation, halimbawa ay uh, meron po kasi tinatawag tayo ng mga just and authorized process. May paglabag ang isang empleyado no, na nagwa-warrant ng kanyang dismissal from service, ay eh, maari po siyang tanggalin bago pa kahit pa hindi pa nag expire ang kanyang kontrata. Ipa pong usapin kapag ka naman po uh, tinanggal ng walang sapat na dahilan dahil entitled po sila doon sa remaining or unexpired portion ng kanilang kontrata. Say, isang taon ang kontrata ni Juan, eh walang sapat na dahilan. Tinanggal. Meron pa siyang uh, nasa nine months pa lang ang kanyang natatrabaho sa isang taon niyang kontrata. Yung naiiwan po, 9 oh, nine, <laughs> September, October, November, December, yung tatlong buwan, no? dapat po siyang maswelduhan doon ayon sa kanilang naging kasunduan dahil wala namang basihan para siya ay tanggalin. Dos kumpanyeras. Para lumalabas po ito ay Daniel's provision na din, no? Dahil tinanggal siya nang wala pa sa oras. Now, ah, ito na pala, no? Ito na pala yung mga questions na i-entertain natin. Tatanggap na po ng ako ng inyong mga questions sa Magandang gabi po muna, Sir Cyber Tito. Ganyan din kay Kevin Roy Ripoli. Ganda naman ang surname mo. Ripol ba ito? Ripoli, malabo ang mata ko. <laughs> Magandang gabi po sa inyo. of course, uh, si Gael. Ay, timing nga ang kape. Ano bang kape nyo? No? Masarap ang uh, mainit na kape ngayong gabi. Dos kumpanyeras. Magandang gabi din sa iyo, Eds. Maglakas dyan sa Tanja Cavite. Ito may question si Baby. Attorney ako po ay casual employee, pero po naka 10 months na po ako sa kumpanya. Hindi, lagpas na po ng 6 months. Okay. Ang sinasabi po kasi ng batas, yung employment po ng casual employee ay hindi dapat nalalagpas sa 12 months. No? Kapag ka lumagpas ng 12 months, ay eh, maari po kayong uh, isipin or ipalagayin na kayo ay regular na empleyado na. Pero kung nakaka-10 months pa lang po kayo at kayo ay casual, ibig sabihin incidental lang, hindi yung main na trabaho ng negosyo ng inyong kumpanya, eh baka po valid na kayo ay casual lang at uh, uh, casual ang employment status niyo at the valid din na kahit naka 10 months na kayo ay hindi po, hindi kayo regular, no? So yun po ang nature ng uh, casual employment. Dos kumpanieras! Sabi naman ni Jesus attorney, pwede po bang tanggihan ang promosyon? Kasi po, yung anak ko grabe daw ang pressure sa kanya sa work. Team leader po siya sa isang BPO. Pero parang gustong ilagay sa mas mataas na posisyon na hindi naman pa siya ready daw po. Pag po ba din niya tinanggap, pwede po siyang tanggalin. Dos kumpanieras! Actually, wala pong batas na nagpupumilit sa isang empleyado na tanggapin ang kanyang promosyon. Ayan. Ibig pong sabihin, dahil ito ay parang sort of reward, ano? Eh, pwedeng, pwede itong tanggapin at pwede ding i-reject, no? So, ibig pong sabihin, hindi po, kung hindi po niya tatanggalin or tatanggapin ang kanyang promosyon, ay hindi po siya pwedeng tanggalin sa trabaho no hindi po ito yung matatawag na insubordination ito ay promotion reward no ibang usapan pag -pa, utos pero ang promotion po hindi naman po yun utos dos again this is a promotion is a form of reward and ibig sabihin po no eh, hindi po um, uh, hindi po maari itong igiit or ipilit at maari po itong tanggihan ng empleyado hindi pa siya ready, no? At hindi po ito pwedeng maging basehan ng pagtatanggal sakaling hindi ito tanggapin ng uh, empleyado. Dos kumpanyeras. Ayan, magandang gabi po muna Mami Belen Rivera dyan sa Santo Tomas, Batangas. Jerry Sumagaysay, Rodel Anasio and Ricky Carlos. Ganyan din kay Ginong Florence regalo at Lou Gutierrez. nanonood sa atin sa ating DZRH News Facebook Live. Good evening po sa inyo at mabuhay po kayo. Parang hindi ko mabuksan yung ano yung text line natin. Pakibuksan mga nga mamaya pagka nag-break tayo. Or break time. <laughs> Parang marong isipin na nag-break tayo eh. <laughs> okay, next question. Mula po kay Maricel. Sabi niya, attorney, tatanong ko lang po tungkol sa sweldo ng anak ko. Magkano po ba ang minimum wage talaga? no? Kasi po, inumentuhan po yung anak ko noong January. Tapos nagtaas po ng July. Pero hindi na po siya kasali sa inumentuhan. Ayun. Dos kumpanyeras. Ayan. So yun pong minimum wage ay ibig pong sabihin. Kung halimbawa, kasi ngayon magkana na ba ang minimum wage? Ang minimum wage ay umaabot na ngayon dito sa NCR. I don't know kung anong lugar kayo. Pero kung kayo po ay nasa National Capital Region, mula po sa 570 pesos, ay nasa 610 pesos na po ngayon ang minimum wage dito sa National Capital Region. Anong ibig sabihin nito? So, Ma'am Maricel, kung halimbawa po noong bago pa mag uh, mag-issue ng bagong wage order na nagtatakda ng mas mataas na, umi na na minimum wage ang batas, eh naka 610 na or 610 na ang sweldo ng anak niyo. Ibig pong sabihin, hindi na po obligado ang kumpanya na umentohan pa siya ng, ng bigyan pa siya ng dagdag na 40 pesos kada araw dahil siya naman po ay nandoon na sa 610. Ngayon, kung sinasabi po ninyo na ah, nag-increase na noong January, kaya lang pagdating po ng July 15 dahil yun po ang effectivity ng bagong uh, wage order. Eh pagdating po ng July 15 eh nasa 600 ang sweldo niya ibig pong sabihin kulang ng 10 piso no ang employer po niya ay obligado lamang na idagdag yung 10 piso ay kung gugustuhin naman ng employer ninyo na gawing uh, 40 din ang dagdag sa sa 600 pesos niya eh di magiging 640 okay lang ho yun no basta po ang sweldo niya hindi dapat bababa sa 6 110 pesos kada araw kung siya po ay nandito sa National Capital Region nagtatrabaho. Dos kumpanyeras. Of course, ibang usapin po kung siya ay nasa agriculture sector o kaya naman po ay nasa service and retail establishments, yung mga nasa uh, ano, SM, SMEs, no? yung mga micro, ano yon basta micro <laughs> yung SMEs no kung na doon po siya sa ganung sectors manufacturing establishments uh na kung, kung kayo po ay nagtatrabaho, or anak ninyo ay nagtatrabaho ng, sa mga sa agriculture sector service or retail na employing 15 or less than 15 o kaya naman ay nasa manufacturing establishments na ang employer employees ay less than 10 sila po ay mula 533, dapat po ang sweldo nila ay 573 pesos. No? Anong ibig sabihin ba, attorney, bakit mas maha, mababa? No? Eh kasi po sa mga maliliit na kumpanya, maliliit na negosyo, mga sole proprietorship, pinibigyan po sila ng pagkakataon no? na kahit pa paano ay mag-thrive man lang ang kanilang negosyo para mapalaki, mapalago ang negosyo. Kaya hindi sila pinipilit, no? Hindi sila uh, obligado na makipagsabayan doon sa mga malak malalaking kumpanya, malalaking establishment na required na magbayad ng 610 kada araw. Dos kumpanyeras. Magandang gabi rin po sa inyo dito sa Jan sa San Luis Aurora lang lalong-lalo na kay Norman Sosada and anyone. Sabi niya, bakit dito sa Mindoro, mahal pa rin ang bigas? Ay, mahal po ang bigas kahit saan. <laughs> na, na iba lang, no? magandang gabi po sa inyo dyan sa Mindoro. And of course, uh, magandang gabi po, sabi ni, ni, ano, ni Ray de los Santos. Bilang baker. 25 years na po bilang baker. Tapos may mga bago po akong katrabaho. Ang bilis nilang itaas ang sweldo ng mga amo ko. At sa ngayon po, kapareho ko na po sila ng sweldo. Yan. Tama po ba na sila lang po ang taasan at ihabol sa sweldo ko gayong bago lang po sila ng mga work ko? Naku, common problem ito. Alam niyo po, ano, for us, yun nga ang dilema. Eh. Ito yung tinatawag na wage distortion. Kung kinukonsider po ng inyong employer, ang inyong seniority at inyong talent, Uh, maari pong dapat mas mataas kayo sa kanila. Pero kung hindi po nila, uh, ang naisin lang po talaga nila ay masunod doon sa minimum wage, ay eh wala po tayong magagawa. No? Napaka-unfair, no? Yung tipong senior ka na, tapos pareho lang kayo ng mga bata. Kaya nga po, ano ang sinasabi natin? Lagi nating i-enhance, i-develop ang ating kaalaman. Para pag may bago tayong kaalaman, No eh kaya natin makipagsabayan sa mga bata na iba rin ang training na ibinibigay sa kanila sa eskwelahan no or iba rin ang kanilang uh, natutunan dahil uh, equipped na sila doon sa mga bagong kaalaman na nung araw no ay hindi natin alam bilang kasama na rin ako sa mga medyo sabi pa sa mga Bisaya eh edad edara na o nakatatanda na. Dos kumpaniyeras. Yun po ang challenge sa atin eh. Okay si mam Ma Christi, uh, si Christian, sir pala ito, Christian Carlo rasa Eh sabi niya kakakuryente lang ko ulit dito sa South Palawan. Tulad kahapon, maghapon ulit ang brownout kanina. Bukas daw po ulit meron kaya tuloy-tuloy ang kalbaryo. Pareho po tayo diyan sa Marinduque. From time to time ganyan din. Yan. Dos kumpanyeras. Okay, eto si Maymay. Before we pause for commercial, Uh, tama, maraming salamat sa Yuga L, micro, small, and medium enterprises. ayyan. Thank you very much. Yung S na tinatawag. Okay, si Maymay, May, ang question niya, may libre po kaming bag of rice galing sa kumpanya. Pero po, mula nang tumaas ang presyo ng bigas, ay related dun sa kay anyone na question, no? Simula po nung tumaas ang presyo ng bigas, kinonvert na po sa cash. Fix na lang po Tama po ba yun? Dos Kumpanyeras Ang sabi ng mga nakikita ko reaction dito, sana all may pabigas. <laughs> sana all may pabigas at sana all kinukonvert sa cash. No? Um, actually, ito yung mga tinatawag na fringe or de minimis benefits. Ano? Yung mga maliliit na benepisyo na ibinibigay ng kumpanya na hindi naman subject sa income at saka withholding tax. No? Ito po yung mga tinatawag na fringe or de minimis benefits. No? Um, ang sinasabi lang po ng batas ay hindi dapat tanggalin or bawasan no? itong mga benepisyong ito na naging uh, kagawian ng ibigay and therefore nagiging demandable na. Pero kung halimbawa wala naman pong nagpo-prohibit na i-convert ito sa cash. No? Actually, mas kung ako mas gugustuhin ko na i-convert sa cash, why? Eh, syempre, kung halimbawa ikaw ay nagtatrabaho dito sa Pasay, umuwi ka ng umuwi ka ng Batangas, eh magkakarga ka ba ng isang sakong bigas? <laughs> 'Di ba? Eh doon mo na lang bilhin sa Batangas, no? Baka mura-mura pa doon. Dos kumpanyeras. Wala pong prohibition na i-convert si cash ang inyong mga benepisyo, no? Especially kung, uh, kung mga ganito, ito ay mga ano laman, mga fringe benefits or de minimis benefits naging subject lang ay magbatay lang sa generosity originally no batay lang sa generosity ng uh, employer magandang gabi po muna Jam Jaan sa uh, Edmonton Alberta Canada dos kumpanyeras magko-commercial na ba tayo pars magko lang po muna kami pagkatapos ay pagpapatuloy po natin ng uh, pagbasa sa inyong mga questions pero ito na, part sa bago, bago tayo mag-commercial. Kasi yung question niya, kung hindi binabayaran, ibinabayad ang kinakaltas para sa SSS pag-ibig at ill health. Nako, importante po ang pag-ibig, ano? Ngayon din ang SSS at ill health, no? Kapag may mga benepisyon ka ganito, eh, at least kung nagkasakit kayo, may mababawa sa inyong hospital bill, o kaya pag nag retire kayo, o kaya makakapag-loan kayo sa SSS at sa pag-ibig, mas mababa na, kumbaga ay mas mababa na uh, interest rate. At the same time, halimbawa, mag-housing loan dahil, siyempre, mahal naman ang bumili ng bahay at mahirap bumili ng cash ng one-time payment lang. So, we avail, we avail of the housing loan. Now, kapag ka po, ganito, no, pwede po ninyong ireklamo sa SSS, no, sa tanggapan ng gobyerno, ang hindi pag pag-irimit dahil no ito po ay itinuturing na estafa dahil bilang pinaltas na sa inyo ipinagkakatiwala ninyo at may obligasyon po ang inyong kumpanya no, ang management ng kumpanya na irimit ito at ito po ay mandatory obligasyon po nila ito sa ilalim ng batas hindi po ninyo kailangang mag-engage ng abogado kailangan niyo lang po magsampan ng reklamo at si mismo ang abogado na po nitong ahensyang ito ang magsasampa ng reklamo. Huwag din po kayong papayag na mag-areglo, no? Na dahil yun pong areglo, ibig pong sabihin ay eh, baka naman hindi na mapuwersa, no? Na bayaran o kaya naman sabihin ay eh, ah, ibibigay ko na lang sa iyo yung dapat ay naihulog ko para ah, naihulog mo, no? Ibabalik ko na lang sa iyo. Huwag po kayong papayag. Bakit? Dapat po ay una kumita na ang pera niyo. Pangalawa, ito po ay naka account sa inyo para sa inyong well retirement, no? kapag umabot po kayo ng 20 taon eh 100 months eh malaking bagay po ano para sa inyong monthly na matatawag matatanggap malaking tulong na din po ito pang pang ano pang maintenance no uh kahit gaano kaliit so wag po kayong papayag First the other benefits po na dapat matanggap ninyo kung kayo ay regular na nahuhulugan o nakakapaghulog ng uh, inyong ambag o kontribusyon sa SSS Pag-ibig at Real Health. Dos Kumpanyeras Okay, uh, yun pong kay Zian Kevin Roy tungkol sa inheritance. Hayaan nyo po pag uh, e episode ulit tayo ng tungkol sa inheritance. But we have discussed this na may mga previous episodes po tayo. Emmanuel Taliado, magandang gabi po sa inyo. Zen Hamilia Abetria uh, of uh, the IBP Marinduque, magandang gabi po sa inyo. Magbabalik pa po programang Dos Kumpanyeras para sa inyong mga questions. Ilan po muna mga paalala. nagsuswala pa rin ang panyera ng Bayan at Tony Rina Seco. Dito lang po, Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. R, R H R H. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik pa ang programang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po ang ng panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Tinutu, uh, tinatalakay po natin tungkol sa mga ah uh, uh, contractual employees, yung mga temporary workers, no? sila po yung mga fixed term employees, mga casual employees, pumapasok din yung probi dahil syempre, hindi pa naman sila automatically regular employees. Kumbaga eh nandoon pa nat sa nakaano nakabitin pa sila kung sila ay magiging regular na empleyado. Of course, binanggit na po natin na sila po ay dapat na sinasaklaw pa rin ng minimum wage law and therefore dapat po ay nakakatanggap sila ng minimum wage no pangalawa sila po ay entitled sa 13th month pay at uh, iba pang mga benepisyo lalong-lalo na kung ito pa ay regular na ibinigay nasa kontrata o kanilang nasa company policy ng uh, management. Dos compañeras. Magandang gabi po Ginoong Leonardo Manzon. Thank you very much. And of course, ito pong nagtatanong kung tungkol doon sa employment ng uh, for, ng foreigner or ng alien dito sa Pilipinas, kailangan po ninyo ng work visa, kailangan din po ninyo ng, uh, of course, alien employment permit uh, mula sa Department of Labor. Ayan, so yun po yung uh, kailangan ninyong ma-accomplish. Dos Samantala, meron pong question. Thank you very much, Pars Boy, kulot sa pagguhan nito, ano, si 397, seven sa 3977, sabi niya, sa ano ito sa ating text jack sabi niya teacher po ang apo ko sa private school no 2019 binawasan po ng 3,000 piso ngayon naman po 2022 nagbawas 2022 nagbawasan naman ng 3,000 ang ginawa po ng apo ko nag file ng leave for one year tama po ba ang school 13 teachers po ang tinanggal nila twice na ginawa nila thanks Dos compañeras bakit ang unang tanong po dyan ay bakit daw po siya binawasan? Siya po ba ay anong tawag na siya po ba ay may loan, may obligasyon, meron po ba siya kinuhanan po ba siya ng like uh, an insurance na yung uh, premium ay siya ang uh, pinaunlakay uh, inabunuhan muna ng kumpanya para i-deduct sa kanya yon o kung ano man, no? yun pong pagkakaltas uh, ng sweldo ay hindi po yun dapat ang, respo ang response ng apo ninyo ay paglilip sa trabaho. No? Unang-una, tanongin niyo po, ano ang dahilan? Bakit kami inaltasan ng 3,000 piso? No? Pangalawa, kung ito po ay mali, no? maling pagkakaltas, pwede po ninyo itong reklamo sa Dollar Regional Office. Kung dito po sa Manila, uh, sa National Capital Region, ang Dolly po ay uh, nasamba ba ang Dolly dito? Nandun sa may Intramuros, tama? Yan. Natatandaan ko meron Dolly din dito sa may malapit dyan sa bangko, sa may Metro Bank. Yan. Naka-appear ako dyan once eh. Yan. Dito sa lumang building. Yan. So hanapin nyo po yung Dolly Regional Office na nakasasaklaw dyan sa inyong lugar. Dos kumpanyeras. Take note lamang po ano, na yung mga money claims no na dapat ay matanggap ninyo, yung claim ninyo na pera ay dapat na ma-assert ninyo within three years because no, nagpi-prescribe po ang money claim sa loob ng tatlong taon. So kapag hindi po ninyo ito na-assert, no, ay deemed waived na po ito at hindi na kayo maaring magpasaklolo sa DOLE, sa NLRC or sa korte para ma-recover pa ito. Dos kumpanyeras. Now, meron pong next question dito. Si Ma'am Lorelai. Lorelai ba ito o Lee? Yung mama po, mama ko po, taga-taba sa garments for almost 35 years. Hindi po siya na regular. Nung nag-retire po siya, ay sabi wala siya retirement pay, kaya sabi sa kanya mag-resign na lang at bibigyan siya ng separation pay. Nakatanggap po siya ng 100,000 lang. May nakapagsabi po sa amin na lugi daw po ang mama ko doon at pwede daw naming habulin. Kaso po, nagpirma po siya ng dokumento. Itong dokumentong ito, I would assume this is a quit claim, no? Na sinasabi na ah, wala na akong habol, nakatanggap na ako ng 100,000 piso at uh, well, hindi na ako magsasampa ng kaso sa kumpanya, wala nang pananagutan sa akin ng kumpanya. Kaya lang kasi 35 years, no? Ah, katagal-tagal nito. So supposedly, ka maaring karapatan na ng inyong mama na makapag-retire, makapag, uh, avail ng retirement no sa inyo mula sa kumpanyang kanyang pinap pinapasukan therefore no mali na siya ay separation pay ang matanggap no kasi luging lugi siya doon magkano ba sa nasaan bang lugar siya kasi kung nandito siya sa Metro Manila at ang last pay say ang last pay niya ay five nandoon siya sa 570 pesos no bago magtaas ng July 15 so i-compute natin kasi pagka-retirement po, ang basehan ng computation is 22.5 days. No? Yung, uh, sinasabi po kasi ng batas, one half month for every year in service. Anong ibig sabihin nito? Yun pong one half month doon ay hindi po katumbas ng 15 days kasi sinasama po yung service incentive leave. At ang sabi po ng labor code, ang computation for purposes of retirement pay, the computation is 22.5 days. So ibig pong sabihin, kung naka 35, uh, sabihin na natin na uh, kada buwan magkano ba ang kada buwan na sweldo? Oh <laughs> uh, lagay na lang natin na 570 pesos, 570 pesos times uh, 22 22. Uh, 570 pesos times 22.5 is equal to 12,825. Yun po dapat ang matanggap niyang retirement pay kada taon kung siya po ay nagtapos ng kanyang pag-i-employo, ng kanyang pagtatrabaho noong ang prevailing minimum wage ay 570 pesos. Of course, the basis should be yung last pay po ng inyong taong nag retire Now, so kung 12,000... 825 ang kanyang uh, isang buwang sweldo, no? Ah, uh, no no, ang kanyang 22.5 na sweldo. So ibig pong sabihin, times ito ay 30 times 35 dapat po ay makatanggap ng 448,000 mahigit, no? Ang inyong mama. Eh, eh kumpara mo ito sa 100,000 na binigay sa inyo. Ang sinasabi po ng batas, kapag ka po kayo Uh, ay magwi-waive ng inyong claim, no? Dapat po ay ito kayo ay well informed kung ano yung wini-waive ninyo. Meron po mga requirements for validity of quit claims. Kasi, kasi generally ano, ayaw po ng batas ang quit claim, pero nagiging valid ito or pwedeng maging valid ito kung ito po ay alinsuno doon sa mga requirements or mga kondisyon ng batas. Anong ibig sabihin ito? Walang fraud, walang panlilinlang at malinaw sa mga partido yung kanyang wini-wave. Eh, sa sitwasyon ninyo na sinasabi na wala siyang karapatan na makatanggap ng retirement pay, pues, aba, malinaw na panlilin lang yon nag-take advantage sa kawalan ng kaalaman ang manage, uh, sa kawalan ng kaalaman ng inyong ma mama ang management ng kumpanya. Dos Ang sinasabi pa rin po ng batas para maging valid ang isang quit claim, hindi ilang dapat na well-informed ang nag-wave nito, kundi meron ding um, uh, yung quit claim ay reasonable. Anong ibig sabihin nito? Abay, lagpas pa ito sa ano eh. Lagpas pa sa kalahati, no? 448,000 plus ang dapat niyang matanggap. Abay, 100,000 lang ang nakuha niya. Malinaw, no? Na dehado, no? Ang inyong mama. And therefore, kapag kapugan nito na nadehado, it's contrary to law, public policy, and morals in good cost. Sa ibig sabihin, pwede po ninyong ipa-invalidate ang quit claim. Kaya lang, no, you have to do this within 3 years, no? From the time na nag-accrue ang inyong karapatan. Anong ibig sabihin nito? Karapatan ng mama ninyo. Anong ibig pong sabihin? Eh, huwag po dapat natutulog-tulog sa inyong karapan, karapatan. Pwede pa, pa, rin po ninyo itong questionin for as long as within the three year period. Dahil, asasabihin po ninyo, eh, ano naman ito? Dehado at naging fraudulent no? Yung pagpapaperma ng ni loko ang mama ninyo nang pinaperma siya ng quitling. Dos kumpani Ang bilis naman ng oras. Anyway, paalala din po ano kung kayo may mga quit claims, ibig mo sabihin dapat niyo ito ma-file within 3 years otherwise. Ito po ay waived na kung kayo naman po ay illegally dismissed. Binibigyan lamang po kayo ng apat na taon para kasuhan ng inyong employer. Otherwise, uh, forfeited na po ang inyong karapatan na makapagsampa ng kaso. Attorney, safe po bang mag-sign ng contract sa ibang company kahit employed pa? Okay. For as long po as i-observe ninyo yung 30-day prior notice requirement, wala pong magiging problema. No? Pero kung ito po ay nag-sign up na kayo ng kontrata sa iba, hindi pa kayo nagpapaalam, tapos bigla na lang kayo mag-aalis uh, nang hindi ino-observe yung 30-day notice, baka po maaari kayong managot for da damages or danyas per wisho. Dos compañeras. By the way, dun sa kinakaltasan ng SSS Pag-ibig at PhilHealth at hindi inire-remit ang kanilang remittance, ang kanilang kontribusyon, isumbong po ninyo sa LGU, sa inyong mayor. Kasi kapag ka later on, mag apply po yan ng business permit, eh, para po hindi sila bigyan ng business permit dahil hindi po sumusunod sa batas ang uh, inyong employer. Dos kumpanyeras. Last na lang hayahabol ko kasi ang sabi dito, empleyado po ako sa dental and beauty clinic. Six days a week ang pasok. Five, 500 pesos ang sweldo. Kami po lahat na assistant sa apat na clinics. Pare-pareho lang po. Lagpas one year na po kami. Okay. Um, service. Now, dapat po kayo ay tumatanggap ng minimum. At dapat din po kayo ay tumatanggap or dapat din po kayo ay regular na. By the way, kahit po wala kayong written regularization, written na uh, contract na sinasabi or memo na sinasabi na kayo ay regular by operation of law kapag ka po kayo ay probationary employee at lumagpas na po kayo, nang, uh, umabot na po kayo ng anim na buwan at hindi naman po kayo tinanggal or hindi po sinabing hindi kayo qualified automatically by operation of law, kayo po ay regular employee na kumpanigeras. Ang bilis po ng ating oras. Ati Lili Baradi, Ati Ching Elag. Happy birthday tomorrow, Ati Ching. Seko Elag, sayo sa Yook, Benavista, Marinduke. Of course, happy happy birthday din sa bunsong anak ni Veya Zoleta. Happy birthday sa iyo, Tata Dalmuda. And of course, Tito Sunny, Revalo at iba pang mga nagbi-birthday ngayong buwan. Yan. Uh, Magsama-sama po ulit tayo ang Thursday. Same time, same station, same channel. Uh, nakasama ko po ngayon si uh, Pars, paring Ray Taladro. Ako naman po ang nagsasalang panyara ng bayan, Attorney Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos Kumpanyeras!